What's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another video. So today mga bigan, nandito tayo ngayon sa Yamaha Motor Trade Bukal, kung saan dumating na yung pinakahihintay nating lahat. Walang iba kundi ang Yamaha Nmax 2021. So tingnan natin yung appearance niya, specs and features. So tara, samahan niyo ako. Let's go! So ang nasa harap natin ngayon ay ang Yamaha Nmax 2021 ABS version, and ang color variant nito is Icon Gray. Yan, so appearance check muna tayo. Check natin yung fairings niya. So dito sa unahan, matte yung kulay, tsaka dito sa fender, inner fairings niya ganun pa rin. Yung bangka, yan matte. Then dito sa side, matte din. Sa headlight niya, LED. Sa signal lights naman niya, bulb type, naka dual channel ABS. So syempre single disc brake sa harap. Ito yung speed sensor niya. Tapos ang size ng gulong is 110 by 70 by 13. Tubeless na siya. Tapos IRC yung tatak. Suspension niya sa harap is telescopic fork. Dito tayo sa likod, ang gulong nito is 130 by 70 by 13. Tubeless din, syempre. IRC rin yung tatak. So may ikaw-correct lang ako dun sa dati kong vlog about dito sa Nmax 2021. So yung ABS version, na-adjust pala yung suspension niya. Yan, hawakan mo lang tong itaas, tapos ikot mo tong ibaba. Yan. Kapag in-adjust mo yan ng ganyan, mas titigas yung play. So isa to sa mga nabago sa 2021 version. Single disc brake ABS din sa likod. Yung kulay ng mags niya parang katulad dun sa Sniper dati. Ganyan yung pagkapintura sa kanya. So ito yung design ng panggilid niya. Ito yung airbox. Tapos ito yung CVT cover. Kung mapapansin nyo, ganito na rin yung design ng Nmax 2020 tsaka Aerox 2021. Halos ganito na rin. So dito tayo sa likod. Ang taillight niya LED. Signal lights niya is bulb type. Tapos meron siyang reflectors dito. Meron siyang plate light. Ayan. Na bulb type. So check naman natin itong mga buttons niya. Ito, button to for stop and start system, hazard, and then start. So ito nga palang motor na to is walang kickstart. So ito naman, high beam and then low beam. So ito yung sa signal light and then ito yung sa busina. Keyless na nga pala to. Pupush lang natin to ng ganito para mag-activate. Tapos kung gusto mong open yung upuan, itatapat nyo sa open, then pwede na natin buksan yung fuel or yung seat. So buksan natin yung fuel. So ang fuel tank capacity nito is 7.1 liters. So dito na naman tayo sa upuan. Ito yung itsura ng under seat nya. So 23.3 liters yung capacity. And then dito yung lagayan ng baterya. And then dito naman, pag hinugot mo to, makikita mo yung QR code dito ng Yamaha Motorcycle Connect, or pwede rin naman na ilagay nyo dun yung chassis number o yung sticker dun sa remote. Meron din QR code dun. So para sa akin, plus points yung nandito yung fuel tank nya kasi hindi mo na kailangan tumayo kapag magpapagas ka. Very convenient yun. And then dito sa upuan nya, ayan, meron siyang damper na magi-stay dito yung upuan para hindi mo na kailangan hawakan kung sakaling meron kang gagalawin dito sa ilalim ng upuan mo. Very convenient, plus points para sa Nmax. And then dito nga pala sa ABS version, meron silang ipino-provide na additional na susi para dito sa under seat compartment. So ayan, meron susian dito. Pero safe naman, meron siyang takip para hindi mapasukan ng tubig. Check naman natin yung bulsa niya. So dito sa kaliwa, nandito yung 12 volts power outlet. So syempre kailangan pa rin natin dito ng USB adapter, yung parang sa sasakyan, para makapag-charge tayo ng cellphones natin. So gamitin natin tong cellphone ko na Huawei Y7 para sa reference. Ayan, mga 3-4 yung kasya. Dito naman sa kanan, para mabuksan nyo, kailangan nyo tong hilahin. Pwede rin tayo maglagay dito. So try natin ulit tong cellphone. Yan, kasyang kasya. Siguro dalawa. Try natin yung sarado. Yun, kaya. So check natin yung panel gauge nya. Activate lang natin. So yun yung panel gauge nya. Mga information na makikita dito is speedometer, odometer, oras, gasolina, temperature. So nandito pala yung button para sa panel gauge. So pindutin lang natin yan para mag-change yung settings. So yung fuel economy or yung fuel consumption nandyan. Trip 1, trip 2, tapos yung battery health nandyan. Traction control system, kung naka-on o hindi. Kapag nga pala na-connect tong motor na to sa cellphone mo through Yamaha Motorcycle Connect, makikita mo dito yung email ng cellphone mo. So check natin yung signal light nya.
Doon naman tayo sa makina. Ang displacement niya is 155cc. Liquid cooled, 4-stroke, single overhead cam, 4 valves, single cylinder. Ang kanyang bore and stroke is 58 by 58.7 mm. Kanyang maximum horsepower is 11.3 kilowatts at 8,000 RPM. And then maximum torque of 13.9 Newton meters at 6,500 RPM. Then, syempre, equipped to with Blue Core, VVA, fuel injected, and then yung traction control system. So basically, yung traction control system is minimize niya yung sudden changes dun sa rear wheel na maaaring mag-cause ng slide or aksidente sa gulong natin. Kapag may sudden changes dun sa bilis, so dagdagan pa natin ng dual channel ABS nitong Nmax. So, safe na safe talaga yung rider nitong motor na to. Ang seat height niya nga pala mga bigan is 765 mm. Ang kanyang wheelbase is 1,340 mm. So ano ba muna yung wheelbase? Ang wheelbase yun yung pagitan ng unahan tsaka likod na gulong. So kapag mas maikli yung distance nila, mas okay yon sa cornering. So kapag mas malayo, mas magiging reliable siya, lalong-lalo na kapag sa rektahan or dun sa straight. Ang ground clearance niya is 125 mm and then ang kanyang timbang is 131 kilograms. So ang cash price nga pala nito is 144,500 and then ang down payment niya is 21,000. Ang monthly niya for 3 years is 6,504. So sa Yamaha Motorcycle Connect nga pala, makikita natin dun yung kung saan tayo nagpark, and then errors, maintenance tulad ng change oil and battery life, tapos fuel consumption, and then yung rev per minute natin or yung hobby natin kung paano tayo mag-throttle. So meron na rin nga pala tong smart motor generator. Mapapansin mo pag in-start mo yung motor, medyo tahimik lang siya. So pagdating sa upuan niya, yan, malambot siya. Generous yung foam na mga nilagay. Kapares pa rin ng 2020 version. And then yung legroom niya, yung space niya dito, mas matatangkad na tao yung pwedeng sumakay dito. So when it comes to comfort, talagang may re-recommend ko sa inyo itong Nmax, lalong-lalo na sa long ride. So pagdating naman sa requirements, sa cash or installment, tanungin natin sa kanila. Alright, let's go. So yan, nandito tayo with Sir Robin. Sir, ano po ba yung mga requirements para makakuha po ng units dito kung sakaling installment yung kukuhanin? Yes po, bali po ang requirements po natin is dalawang valid ID, dalawang 2x2 picture, and proof of income, tapos proof of billing. Pagdating naman sa cashier, ano po yung requirements? Kung kayo po ay magka-cash po sa Nmax 2021, message nyo lang po kami sa Moto3 Kalamba Cluster page. Bali po, for online reservation lang po siya, kaya po like and share nyo po yung page namin. Para sa landmarks, ang katapat niya is yung Spring Home Subdivision, tapos may hardware dyan. Doon yung JP Hospital. Then meron ditong Shell gasoline station. Meron namang clean fuel doon. And then yung daan na to papuntang Los Baños. Dito naman yung papuntang Calamba City proper. Yun yung landmarks ng Yamaha Motor Trade Bukal. Alright? So again, thank you sa pag-accommodate sa akin sa Yamaha Motor Trade Bukal. Yan kay Sir Robin, kay Sir Jim, tsaka kay Sir Gerald. Yun. Thank you, sir! So again, kung meron pa kayong mga tanong, ilalagay ko na lang yung link ng Facebook page nila sa baba ng video na to. Okay? So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mo magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Atin yun.